Dito na yung kasamahan ko. Magsushoot lang kami dito. Dito sa Bukawi. Ano? Nandito pa kami. Nadiretso namin doon, oh. Suot mo pala yung damit ko. Nagpa-vlog kami, Lodi. Oo. Yan si Ismail. Hello. Ano ba yung pagkabigkas ng ano? Ismail po. Yan, Ismail. So, Ismail guys, Dario. paki-subscribe yung channel niya. Yes. Ismail Vlog. Opo, Ismail Dario Vlog. Yan, so paki-subscribe yung channel niya kasi pag hindi kayo nag-subscribe, hindi kayo kasali sa ano, sa mga giveaway ko. Okay. Yan, okay. Papalipad tayo, Lodi. No? Oo. Di, mag-ano dapat ako eh. Tawag nito. Magkabit dapat ako ng kamera kasi masira. Ayun dyan po. Naiwan pa yung kamera ko. May kasama ka? Opo, kasama yung kapatid ko. Ah, okay. Kaya Sige. dito Papalipad pala, tayo. hindi ko masyadong, eh. Maraming nagtuturo ng driving dito. Yan o, tingnan mo yun. Kaya nga Oo. po may nakita akong A1. Sabi ko may nagtuturo yan. Diba sabi ko sa vlog na dito ako magtuturo ng Si driving. Lodi, guys. Lodi. Paras kami ng damit. Oo, sinuot ko talaga to. Pinaghandaan ko itong Yan. pagkikita namin. Okay. Papalipad kami. Papalipad kami ng drone. Yan, so magpapalipad kami ng drone dito. So yun lang naman yung gagawin namin. Kasi yung sa kanya, ba't dala-dala mo pa yung ano, yung box? Ah, wala kang bag, diba? Yung sa akin, nginat-ngat na ng daga eh. Yes. Parang handy bag to. Oo. Meron pa nga ako dito yun. Baka gusto mo mag-ano tayo. Ano yan? Helipad. Okay na yan. Magkasudamuan. Baka kailangan ko pang i-calibrate tong akin. Ilang beses ka nagpapalipad? Parang mga siguro pang 5 pa lang. Pang 5. Matagal lang din nagamit tong akin. Sabi ko nga ako, ba't parang hindi na yata nag-down siya. Malaki pala yan. Hindi, alas na. Mas malaki yan. Ano yung drone namin ni Lodi? So kung may drone kayo, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo magpapalipad. Daming nagdi-date dito eh, pag gabi. Gabi, hapon, mga ganito. Ayan, so matagal ko nang hindi nagamit to. Kailangan ko lang i-calibrate ulit. Subscribe to Ismail Doria Vlogs. Sana may susunod mga collab. Oo, marami pa Palipad. yan. Nadala ko na lahat yung gamit ko, naiwan dun sa Taal. Pero yung mga ano nyo po, buti dala nyo yung GoPro nyo.
plus yung meters niya, tapos yung kilometers ano, kulang-kulang 4 kilometers. Pero hindi ko na maparating ng ganun. Nakakatakot kasi. Saan mga 50 meters lang eh. Yung hindi mo na makita, na maliit na lang, tuldok na lang. Kinakabahan ka na. Pag nawala ka naman, automatic naman siyang bumabalik. Ay yung sa akin kasi baka mamaya pagbalik, wala kasing sensor yan eh. Wala ba? Wala. Yan yung kinaano niya. Nang babanggayan eh. Gano'n? Sensor niyan sa ilalim lang. Ang gaan. Magaan Sa siya. akin, ka.
Bye.